katropa. Ngayon, bibigyan ko kayo ng konting tip lang kung paano nyo malalaman ang battery nyo ay weak na. Isang tip lang ng kung paano nyo malaman ang battery nyo ay weak na. Halimbawa ito, ayan, ayaw. Ibig sabihin yung battery nyan is weak na siya. So a few moments later. i-jumper natin. Yan, i-off muna natin. Yan. Hindi tayo rito sa harap. Yan. Palagay ko yung battery is quality na rin. Kasi ito isang tip mga katropa. Yung battery kapag diesel, pinaka ano na yung ano niya, 6 months hanggang 9 months. Swerte na kapag umabot ka ng 1 year kapag battery diesel, diesel engine. Kapag naman petrol or gasolina, pinaka ano ng battery niya is 1 year. 1 year warranty, kaya nga binibigyan ng 1 year warranty. So kapag umabot ka ng 1 year and 5 months or 2 years, okay na yon, pwede na yon. Kapag nag-weak na siya, pwede nang palitan. So magandang ano na yun pag umabot ka ng 1 year and 5 months hanggang 2 years, hindi ka na lugi doon. Pero kung siyempre 9 months pa lang o 9 and a half months, 9 months at 2 weeks, ayaw na. So pwede mo siyang i-claim ng warranty sa pinagbilihan mo kung merong napag-usapan na warranty. Ayan. Yan po yung battery ng diesel. Pinakamatagal na yung 6 months, 7 months hanggang 8 months. Pag umabot ng 1 year, swerte na tayo dun. Okay mga tropa, ngayon ito, papakita ko sa inyo paano mag jumper ng yan. Ito sa positive, gamit ang hammer mga katropa. Gamit ang hammer, yan, hammer. So yan, kapag nag green, okay na yan, ready na siya. Pindutin mo yung boost para medyo madagdagan ng power. Okay, ano tayo dito, yan, try na natin. Yan, tingnan natin kung kaya ng hammer. Hindi kaya ng hammer. Ayan, mahina din yung hammer, hindi niya kaya mga katropa. Wait lang. Natin lalagay. Bali 4 bars siya, pero hindi niya kayang i-ano kasi malaki to, malaking kain ng ano to kapag starting. So yan, start natin ulit. Wala, hindi kaya mga katropa. Yan, kukuha lang ako ng direct sa battery na jumper. Papakita ko sa inyo kung paano mag jumper. Abangan nyo sa susunod. Ayan, ito na, gagamitan natin ng jumper na normal na jumper lang. Positive yung pula, negative yung itim. Ayan, ayan, positive. Ayan, meron positive. Tapos yung pula sa positive mga katropa, yung itim sa negative. Okay, ayan, so ganyan yung magiging ano yan, positive, negative, positive, negative.
positive, negative. Yan mga tropa yung magiging setup niya. Okay, try na ulit natin kung kaya ng kinuha kong battery. Yan. Ba, ayaw pa rin. Ayaw pa rin. Bakit ayaw pa rin? Tingnan ulit natin. Ilipat natin dito. Try kong ilipat dito. Kinakaano niya. Mahina rin ito. Try ulit natin. Mahina rin yata yun. A few moments later. Ayan. Positive. Negative. Pula. Team. Yung jumper natin. Ayan. Nagpalit ako ng battery mga katropa kasi mukhang may na yung charge nung nakuha kong unang battery. Kaya kumuha ako ng isa pang bago. So, ayan. Positive siya. Positive sa positive lang tayo, tsaka negative sa negative mga katropa. Para hindi kayo malito. Pag magja-jumper kayo, gamit ang jumper, cable jumper ng ganyan. Yan, ganyan siya. Positive sa negative. Positive sa negative. Positive sa positive, negative sa negative mga katropa. Ngayon, tatry na natin uli na i-start. Kung kaya ba ng kinuha kong battery na isa. Okay. Yan, okay na. Di ba? Ibig sabihin yung kinuha kong unang battery kanina na mahina lang. At saka hindi kaya nung jumper, yung hammer na jumper kasi diesel, medyo malakas yung nito. Malakas yung compression, hindi niya kaya yung in charge nung hammer, kaya ayaw ayan, okay na siya. Ayan. Siya nga pala, tip mga katropa, halimbawa na low bat yung battery nyo, tapos nag jumper kayo ng ganyan, especially sa Mazda hindi kagad tinatanggal. Pero mas maganda kung gawin nyo rin sa inyo. Halimbawa nag-jump battery nyo ay mahina, tapos jumper nyo ng ganyan, huwag nyo munang agad tatanggalin yung jumper cable sa battery ginamit nyo, tsaka sa battery nyo, huwag nyo munang tatanggalin. Medyo start nyo muna siya at hayaan nyo muna mga 3 to 5 minutes para makarecover yung charging ng nyo, kasi hindi naman kaagad-agad nagkakaroon ng yung para hindi masira yung para hindi masira yung mga electronic nyo, kung electronic yung sasakyan nyo. Sa Mazda kasi ganun, kasi maraming electronic yung sa Mazda, recommended ng Mazda ganun yung gawin. Kaya po pwede rin naman gawin sa mga ating sasakyan, wala namang mawawala kung gagawin natin yun, wala naman magiging case. Kaya pwede rin naman natin gawin for na rin, safety reason sa mga ating sasakyan. Kahit ayaan pa natin umaandar ng 10 minutes yan, nakakabit yung jumper, pwede rin naman, wala namang problema doon, kasi naka positive sa positive, negative sa negative tayo. Hindi naman natin siya hindi naman siya parang positive sa negative, negative sa positive, hindi naman ganun, kasi one way lang tayo, positive sa positive, negative sa negative. Kaya ayun, yan, nakita nyo, pinapaandar ko siya at pinaobserbahan. Ayan muna ng mga 5 minuto.
Kasi yung problema nito ay yung ano, pumutok yung compressor, yung hose ng aircon. Kung hindi ako nagkakamali, barado yung ano, condenser sa receiver dryer. Kasi nandun yung pressure, bumara, kaya pumutok. Hindi ako nagkakamali kasi hindi ko pa nakikita, hindi ko binubuksan. Ngayon, ililipat ko lang kasi mayroon akong ililifter dito. So, ayan, mga katropa. Ulit. Positive. Sa positive, ayun, kulay pula. Negative. Sa negative. Ayan yung pag-jumper ng ano, sa mga hindi pa nakakaalam kung paano jumper. Mga katropa. Ayan. Mga pala mga katropa, huwag niyo kakalimutan na mag-subscribe, like, share sa aking YouTube channel at hit nyo ang notification bell para update kayo sa mga susunod nating video. Ang video ko ay para sa mga troubleshooting at ang problema ng mga sasakyan. I-video ko para magkaroon kayo ng idea, at kung may sasakyan kayo, magkaroon kayo ng idea kung paano nyo gawin. Okay mga katropa, hanggang dito na lang. Abangan nyo yung susunod na video. Stay home, stay safe, stay tuned. God bless.